Walang chocolate? No, meron kayo sa dito. Nasa natin dito. Pista siya. Alamin kasi Oh, kanina itong jacket. Jacket to. Ano ba ito? Sino mo? Ito pa, oh. Ito pa yung maliit na box. Buksan nyo na. Ito. Ito, tingnan natin laman ito. Hard. Ay, ano ba ito? Tumbler. Airwins. Sa Airwins, yung pinapasukan ni ate mo doon. Ano naman yung isa? Hillside. Oh, baka dito yung ano. Oh, may toothpaste na. Balik ko sa akin. Akin to. Tarpaulin? Dito ba nakalagay? Yay! Wala I love tarpaulin. toys! Baka ito. Nasa Yeah! Mommy, look! My toy car. Baka ito. Wala na rin sa kabila eh. Uy, teka muna. Nasa yung tarpaulin? Baka tinakuha. Baka yan. It's real. It's Oh, cute. wala. Dito. Wala dito. Sino mo rin sa loob ng box dyan sa kabila? Wala ulit. Bakit wala? Ito ba? Hindi, tarpaulin. Wala tarpaulin. Wala eh. Wala na. Oh. Nagalit lang. Yun. Ay, hindi. Wala.